Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa kullu amin wa antum bi khair. Sikulano da kampan nakapuni sang kaya penutul na kandakano na ada nakargano pituan ang kaya lalayo na kapkamasan nyo kami simbasan nyo manragun ayat nutua mala waidin kasunso kay isay sa tanong ko bangsa na gusto kay isay sa tanong ko Islam uwid na ayamya kay luton nagyang kaya siya pamaguyag ako diyan kaya mga ulamar kanu si sadyang kaya coastal area Lalabu nagyang kaya Malabang diyan kaya Pikong municipality Pikong siya ko nudu kami sa ingda misir nagitid pero nayangkan naman nagwayangkan pagari nagwayangkan ina so sabi susulda ka na bumitupan tagkaro sa kutama sa mga diamero si yung tabaryo nyo si Tex ako si Abdulwahid na isa-isad na bubalingan kami taman sa bibigabalag kami nawa na miya Cairo na isa-isad na bubalingan na miya enrenta na miya flat ini po meron na basma ayaman na unta basma na basak Malabang kaya sa unta oras na aya koalisyon ro mabu o Malabang nagyang tutua mga bangsa tanong sa iyang bibasak na masa sa timang kami ro si sangot nakatagong niro wari mayor na kapag na kata si Alim Hanti o si Alim Alipin kautopin si pagariya ka na si Haji Karim muto katatagong niro na mini para miso pagkataban umiya ka piraragun a president sa matwa PILSAC Philippine Student Association in Cairo sabab sa matwa kapakatutumpok o mga murid ang mga pupun sa coastal area manahya Malabang aguso mga murid ang mga pupun sa kaya tandaw basak na mini pangugupan niyo so sabot ko mga ay manahya na mga pagarita mo ang mga magiganaw na biya kapiralang na gitip pero na sa kami puri pagkapurutan ko presidente kita katang sa nga kay pusabi ang pinaniyolaw-loran ro isa tuwa kayo mo tuya hindi ka apaka niya nakapaka so sa lapidawa sa panaguntaman ipantagsi ko kapulugama kaputpugingod na gusto bangsa na di ba na nagyang kaya masa taniman to ayaw sabat ini bantunura na so kapuman ito diakan rekano sa aming bantag ko mga bantungan si sadyang kayo makatatali mo maanap isang tatano sasakaw ni aginan so ulan-ulan aramapan uba kalo-kalo na kita no makapamaguyag ka nago pagpakabagar so andong sabot tano nagukunal tano so ko agama tano agama Islam na pagpakainit yung kutuwa dito nung kapakasya sa lapidawa sa kapagpagkadaya mga umatan mo sa Pangulong at yung kay agamatan agama Islam naguan kang kunan yung mga ngagtanong na gusto mga pamilya tanong mga pagtaw tanong so pagkapon akos ba nagugina so sa yung kay kapagpagkanada so kung agamatan agama Islam yung kaya masataniman to na dito nagpakalulipatan kagay-gay na ayatan no kaya poon mamuasa so sabihan kaya ulan-ulan Abu Barakatan ulan-ulan Aramadan Abu Barakatan imanto na ikasa kung ako duwagay so sabihan kaya ulan-ulan Aramadan niya ka sulit taniman to so sabihan ko ito abitero ng Nabi sallallahu alaihi wasallam magfirah Urian, o kaya kata sa tanong mo, kalunan, agyan ko ito, ar-Rahmah. Agyan niya Nabi sallallahu alaihi wasallam,
awaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu 'itqun minan nar. So kung paganay asa puluwi sisagyan kaya uzalunan Abu Barakatan na mamamalpal alimo limo ubugaw si Allah subhanahu limo ubugaw Allah subhanahu wa ta'ala sa irakatan wa mga uritin yan na sutman su ika dua asa puluwi mana lembak asa puluwi sisagyan kaya uzalunan Ramadan na mamampu arila na gumaap pulsi ko Allah miya patot si ito mga barapuasa miya patot si ito mga tao adin karumasay sagyang kay mga kadauldo si ito Ramadan nagudin karumasay para simba kait ipintigiran sa mga qiyamul layl nagutuyag niran sa mga kagagay sa ulan-ulan Ramadan datara gyang kaya kalilimutan ni manto Kadaya sa iko majalis at dikir majalis Ramadan mga darpa at itadantad man sa iko kalbihan na kabsaran o kadnantan wa Rabbul Alamin na mga darpa at sinanad mo sa mga ginawatano sa iko mga dawan na mga hukuman na mga aturan na mga tuma ang mapapadalam sa isagyan kay agamatan ng Islam wa akhiruhu itqun minan nar aya kapusan sa pulugoy isagyan kaya ulan-ulan Ramadan nagyang kutwatero no Nabi sallallahu alaihi wasallam ito so kapagkamarabikaan yan kaperdungan yan ulang-ulangan o mga urut yan kaya patutan sa benag nagusiksa ringasa si goyamanan yan na naraka jahannam na prilaan sige wallah pagkamarabikaan sige wallah sisagyan kaya kapusan ayamanan yan na awakhir min ashril awakhir min Ramadan tapos na sa pulugoy si Ramadan giti pangguraw kan tanong si Allah at yan kaya mga lampa mga gawi sisagyan kaya ulan Ramadan na pala talubong tugan wala sa lugar mapipiag ginawa tanong at itanoron makasasakuya sa mga panunuatan tanong si Allah sabab sa di tanong katawan umapita amag ka mapita amay ka next month pagkataling maamanan ni ulan-ulan ang tawakat sigod pagkataling Ramadan di tanong katawan umangoy ang hindi tanong naging sabab sisagyan kaya pagkataling agyan kaya bulan Ramadan na ayat panyugat sigod pitang kisaan ang muslima ba na kapiyapian tanong, mapaliharat tanong, masiyap tanong sa mga butika, mga segundo, mga oras, mga gawi, mga pitugawi. Sisagyan kayo, ulan-ulan Ramadan, mapalay tanong, palapalay dikir, palapalay tanong, palapalay panunuatan, palapalay simba, sutukan ng tanong Rabbul Alamin, kaubang kalo-kalo, na sumawan ang mapapadal makamulian, kabarakat, rina, nagumimo, sisagyan kayo, ulan-ulan Ramadan nang diitri rakitan o Allah pakiparuli rakitan o Allah paminta ko Allah at harimaan wala diyan ka na mga umayatan mga bangsa ko yan kaya ulan-ulan Ramadan na isa mapupunutulot ay manan yan nakalbihan agyang kaya ulan-ulan Ramadan na nagitagyang kuto kaya turoon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bunyi nakataling umagyan kung taulan-ulan Ramadan na mialun yan si mga sahaba at higyan na lakad adanna alaykum syahrun mubarakun azimun sa benar ati Nabi sallallahu alaihi wasallam miakataling umarkanu so ulan-ulan at pag-adatan suslaan syahrun mubarakun azimun pag-adatan seslaan nagutiakan jaglan sa kabaraka iftaradallahu alaikum siyamahu wa sannalakum qiyamahu ini payugat rekan Allah so kapamwa sa inyo sisagyan kaya ulan-ulan Ramadan nagutianin niya rekano as-sunnah dianin niya rekano amabagar as-sunnah in fact sunnah so kitin niyo si ito mga qiyamul layl ko mga kabubuiro man adda fihi fariidatan kana kaman adda fariidat 70 fariidatan fima siwa
Sadna Nabi sallallahu alaihi wasallam sa makatunirkan sa satiman paralo lagi daging ko sampai na subuh o di na sampai na tuhar o di na sampai na asar o di na sampai ay manan yan na maghrib o di na sampai na isya o di na zakat kakadya kena ubaya bu kena ubaya bu katumitan yung zakat na gira muharram upon sutamok ka na niya ayakya sumatang kaon na bulan Ramadan na titumagan raka asaragul na sa mga tunagitog ni kaya wajib akatong busing kaw sa zakat na sa atin sa matunay niya nung nakutay sa mga pariba lagi dagyan ko tayo manang niya nakapagumra isa po na farida ko first time at pagumra na pariba ito so first time at pagumra ako punihaji na pariba manin niya paliwag na sa tao ang matunay niya sa ikusunod at yan kaya ulan ng Ramadan so bapya sa satiman afariba na naging buhat yung Nabi sallallahu alaihi wasallam o ayan niya tunay niyan na 70 ang mga paralo sa ikusunod oron ang ulan-ulan kutang kita niya akala offer ay manan niya nakala at yan takaparakutan o Allah ta'ala sa iko kalbihan at yan kaya ama mapagaman sa isagin ka bulan Ramadan ay manan na bigyan Allah ta'ala sa advance bigyan Allah ta'ala sa Panginoon so mga uri pa niyan ay manan niya na inintirin nila ang susabdo ang kanya ngayon po sa mga ulan-ulan kami kinamais o di na adang panaya ay abuwa din niya nakasimbayan na Jumat o di na abuwa kaya simbayan na igira Ramadan adang panakatol ay abuwa kaya simbayan na kanya ko ibang fitra o ibang adha adang panakatol adang simbayan na ay abuwa kaya pagapagabidasyan na kanya ko kulun sa kaun Allahu Akbar na si isagyan kaya kaya pakataning marang tanong agyan kaya bulan Ramadan na malaini at chance at yan ko ito nakatarutopi o urit mo Allah siya sampai kami ang ipos ang kaya niya ay manan niya na mga ulan-ulan ang yang ipos na takpan rekasi Allah sumapagamal ka umambu ipitubatan kasi Allah subhanahu wa ta'ala meminang kasi Allah pagarapan na ka so kalbihan ko Allah pagarapan ka so rila o Allah pagarapan ka so rahmat o Allah pagarapan ka so kapasin si arka o Allah so kaya manan yan nararangit yan reka ususisa yan reka minagit isa yan kaya kawalulot ko dunia na ayam malala siya kung kapakataling natin sa alungan at kandugan. Waman adda fihi sunnatan kana kaman adda faribatan fi masiwa. Saat natuloy Nabi sa tao ang makatunuro sa bapiasa sa timagbuwa sunnah. Anto doktor na sunnah. Optional form of ibadah. Ay manan yan nagyang ko ito piyakan bayaka o agama, hukuman o agama. Kung kulalan na ka, nabalasan na utagakan ka, damang bubalas ka, wala pa nasiksa ka. Nagiti sunna. Sa ating Nabi sa tao, ang ipamayan bigyan, na tunay niyan sa isagyan kaya sunod, o ulan-ulan Ramadan, so dati sa ating mga sunna, na ayatin banyan sa isagyan ko ito, asala ka ang mga ulan-ulan, na lagi o fariba, lagi o obligatory prayer. O pa man, nabisimay nga sa karawiman ito. Nagyang mo ito sa timan sa rakaat sunnah o di nagurakat sunnah pisimbayanan ka na ayatin ba niyan si iko sa lakawan mo lang na lagi mo faradon niya tumingga masamot ko na niya ka lala ini pagkarakan o Allah kalbihan na gumiya ka lala ini pagkarakan ini ufiraratan o Allah at chance si sagyan kaya kaya pakataling marakatan agyan kaya ulan-ulan ato barakatan ini sumpa ito ng Nabi sallallahu alaihi wasallam atiyan والذي نفس محمد بيده والذي نفس محمد بيده وخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك إبدا هو الله أما كتتنا سيكوكينا وكو kaso daw usnaw ubara puasa na atyabu inda Allah lebih amamot sa isa hadapan Allah adiso kamot o kastor inwayat kali ang kaya sinaw tagwenta mo sa pansin inwayat kagaluya o Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaya sinaw
Ayah sabat akan pengeluasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaanta mong maproburubud o antuna mapapadal mahikmah sa kiyalo sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nakagya waraan o bara puasa. Ihira ada amiyat bagwa panganangkan si waraan yan na sulod at yan. Dan niya kasaban at pangininuman si Abu Bakar ang agusog at yan na pagkabaruba so sengaw sepot o sengaw o bara puasa sabab sa niya ka labi sa 10 oras kaya sa 12 oras na doon nga niya alusog na panganangkan na marinisig so manusia o apkabaruba o sengaw malagig sa kataa bara puasa agusog makaubayar kita sabab sa ino marinisig so ginawata ino niya baruba so sengaw o bara puasa agi ito na waraan yan na ipagawid tanong antay tiya dodayan yan at paghinduwa sengaw niya ipagawid ito manusia sabab zamanan yan na aya sabab agad pa kamuyan ng utay ipagawid ka si waraan ka akama manusia kita na sabab sang kontakyan tumayang kagupaluwag suat-suat si Allah na dauto ilang Allah tayo matan na siyampian Allah sa mas mapia agu mas muna sa taralbi agu mala ikpahala nagutipantag si Allah at iyan kutuan ayamanan yan na betah da itkawutan iti sabab asulawa na kita numang kalabot sulawa na kita numang kalabot ang mga simbatan si Allah ayamanan yan na pagkalugat tanurun pagkarasayron sa pamikiran, pagkarasayron sa mga angkota, yun di makantamar, so emanan yan na mga galabagtano na aya ipsumpi mo Allah. Aya ipsumpi mo Allah na so emanan yan na balas at ayat yan taman ang mga kamulian, na mga kamapian, na mga kalbihan sa dunya na satay sa alungan akhirah. Aya sa babuto na so Allah na din yan pagilangan, so nganinunganin, adi tanong ni Panguna kuna may tumalasinda si Allah subhanahu. Inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Mata na Allah na dinyan pagilangan so impanasyan si kunanurip niyan amit biya min bibilang ataw mga baraman. Ikadwa ibarat yan nagyan mo ito aymanan yan na niya sa lalasin mo Allah. Ang taon nung itawa, pagkababayaan yan, asunaw arubiyan. Lalo lang ang tanong na pagkabuhay, pagkangingin, isang kuto arubang kawiyatay. At yan yung kuto yamanan yan, nasa tiya sumbali, tampi na sumbali na ino, at napagato na isda sa karni. Kami ang ingiri, sa iyang kuto kaya sunaw, urabu, at yung kuto sumbali. Nga ayapan, so manusia, na marsikot, ikarsikot o manusia. Okay, na sabab, sa kanyang inyong niya ka ragiray at yan ko tarubian kasabab ko alabatian sa di ka binasay ko agaman yan alabat rentingan paliharanian ko pagtaunian paliharanian ko pabinarian paliharanian si po ingedian tintigian kumarang tabat ko ingedian na usog pagtaunian na ati at nikarasikutu na ayay subtir wallahu ta'ala nam dolino tu wallahu ta'ala amamot kasturi sa alungan na kiyama sa taman sa ni alungan nabi agya ko nagyang gutap kasahu na pakapasalin wallahu ta'ala sa gudong sa papano emanan yan na ayadin warna agya ko to papano si sa alungan na kiyama nagyang ng gutwa warna kulor agyang gutwa ruhu udara umasang sa laman si wallah na kung anay mo na diiminto dali ay sukamutian si sa alungan akyama ay malanga si surga sabab sa iyang kuta ay sabi Allah o ikakarsi ko o manusia nagyang kuto amapi agumamo ikadua ay barat yan nagyang kuto akapunay kung mga numanay lumalawi sa Baitillahil Haram bata mo na doon si kung mga masa ang mga ipos ada panaya mga kakaram ni abu niya so kung mga masa ang mga ipos na aya transportation ipnadlad si sayang kayakat pinada pa sa Baitillahil Haram na ay sa taman na padaw lansa barko o di na unta o di na palalan ito ng mga tao na at nakatun ang iya panutulsi ko mga kitag ay malang yan na mga tangay nga si sa Baitillahil Haram ano niya kamanguda na kayo ko makoma na niya mo kasabi ko pinala sabab sa muso kaya tiya kapilalagan yan si sayang ka Baitillahil Haram
Nabay man to, asiyaw kauras. So direct flight, hapon sa Manila, na makabaro sa Madinatul Hujjaj, na siyaw kauras na Rukma di Panisi. Mana, kapag nabigat sagod na turatod, na niya kang makaroon. Diyan po tayo manay. Bata ko nabarong ko, masag mo niya margin, so kapag pungada pa. So kiplad-ladan o mga bintayan o mga bawan o manang yan, na gusto mga kaludan, na gusto mga palaw. O, api apa nikukuda ka na marumasal. O, nasabab sa iyang kontuan niya kapipiraulan, o di na niya kapipirarabon, na manang yan na gusto na munisampay, sa iyang konto ang mga darpa, ay manang yan na masyaril harap, mga darpa kipagadatan at tunayon sa mga paniugat, mga wajib, mga surot o kapanay haji, na mikur na mo sa mga buntaliran, mikur na mo sa mga bukiran, na mimpulatan sa mga buntaliran, na miyanarbitan sa mga pitarniran ang mga halabiran, na si isang kuto alungan, akatuting pikiran si iko, alaupufo niya Arafah, katuting pikiran sang kuto kaya palima, o kapukod, si sagyang kuto kadondo, magubar sa alungan, si isang kuto kadondo, si iko, ikawalo gawin, si iko, ulano nagbulhudja, amo ko, sulang lang ang nabisita wala, si sagyang kuto, ay manan yan na Arafah, Jabal Arafah, o di na Maidan, Bintayan, anta kabalinta, di agyang kuto Jabal Arafah, nantunay pa ka, anta nagdiklarin, wala katiriyan, apakimsaksyan yung mga malaikat, sige na, wa malaikati, unduru ila ibay, ja'uni syu'atan, wa gubra, hey mga malaikatahan. Inani man at tingin na diyan kay lumiyaw irakan. Niya na daparakan ang mga hujjaj, mga numanik, ang niya kataling umasiran katon, syu'atan wa gubra. Ika kukurungan mo sa mga bukiran, nagugulatan sa mga parasiran, na gusto mga bitarniran na manang niya, nipon na doon sangkot kaya manang niya nakati, at yung pangadaparan ko wala. Al-yawma ushhidu lakum bi anni qad ghafartu. Iman to ati wala na sabab sa imusyan na kanya katalong maginan niya matutunan ng mga buntalihan. Kakagiyat, bubayaran, nagu-arap-arapiran, si kuya manan yan, nakasusuatakan, simbarang na tiwala, na iman to na pati, persiksi ang korkano, huwag imasaan korkano, o mga malaikatang na tiwala, iman to na sa benar, ami atak ikiran, nagubingirin akong ikiran, so miyaw na miyaw yan yung tusiran, sa lagi bitin, kuya manan yan, na kaya pa ka, gupan ini keritan, gupan ini buatan. Yung so Nabi sallallahu alaihi wasallam na ipupanguyaw niyan. Ipupanguyaw niyan na kano agyan kaya mapapadalam ang mga kabaraka. Si sagyang kay mga kalbihan. Si sagyang kay bulan Ramadan kaya hikmaon. Una dito na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na andedin amay lang tanwa mga kutika, mga oras, mga gawi. Andedin at pagilangan tanong ang mga ganda pagkatano sa diyan kaya tuloy Ramadan, abedin bali at taktak po ng suhamanan yan na bala sa mga amal tanong. Ba't ako na ba rin? Si Sagyan kay Ashr al-Awakhir ng Ramadan. Last 10 days of Ramadan. Si Sagyan niya pagkauli, asapulong kumiyam niyo ko si Sagyan po ng Ramadan na ayaw mga paparangayasan. Ang Nabi Tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi dagyan ko to akaturo nulis yaturo ano Aisha Abu Anas bin Malik idha kana al-ashr al-awakhir min Ramadan kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadan yashuddu al-mi'zar yabalikun so Nabi sallallahu alaihi wasallam iniraan niya kasunod rin niya katalunuma so sa pulugawi at pagkauli si Sagyan ka bulan Ramadan na pagpagilot niya so tinampiyan so tampi yan natanutulupan agyan kung takapaghilutan niya nun nadisibutan sa tulot iman awato ay hikmaon na an makabubukir agyan kaya kasadan yan sabab sa kapil na kamarian kapil na guntaman yan sa kitutumbog niyan kung mga kiyamulay lago sa mga tahajud wa ay kaba ahlahu naguigir ako na niya kataling umaso ashr al-awakhir ng Ramadan na pupukaw niyan sa mga pamilya niya at sa mga murakaw mga wata yan na pupukaw niyan sila paginaw kano ino to nakagya di pagalatawa agyan ko takapagataling ma o Laylatul Qadr
Lailatul Qadar wa ahya lailahu nagutuyag niyan so kagagawin niyan sa sabit asrul awakhir na maknauron si Rasul sa aya iuuyag niya noon na sa mga tikar, mga tadat-tadong sa ibo Allah kapag bati ako para man Allah so kititindagin sa ibo mga tarawih agos sa mga qiyamul lail agos sa mga tahajjud kasabab sa itong pagalataw sa iyang buto kalbihan aanto na mapapadala mo ang kalbihan ay mapapadala mo ang kalbihan na takapan tumutim sulangan na balas pahala o dalas o mapanggal ba kasagyan utam yan na ang mga gawin sa kukulan ulan o Ramadan na sa tumampo ang matibua ka akapakanusul kapakaturog o Lailatul Qadar sa diyon sa puluhan niyo ko tapi mo ito na mas mala akalbuhan at paruling ka si sagyan ko tayo maanang yan na sa na nakagagay yung Lailatul Qadar okay na aya hikmah ino to dapat tuah o Nabi sallallahu alaihi wasallam andun mapapadala andun ni hikmah Rasul sallallahu alaihi wasallam ada niyan perwa at iyan nasiho kaya ika-20 ika-21 ika-23 ika-24 ika-20 ini tuh tama sama puso puluh pengakubakan niya tayo ika-20 siya ayah hikmah Nabi sallallahu alaihi wasallam na antitin amibigay tanong lugar na mamimintin tanong so panagun taman tanong sa tanong di kapagalatay si sabyang buto ang mana iarga after all at least 9 of lasting days of Ramadan pakang barakatan akagugawi si sabyang buto ayamanan yan na satu lugar apikori si Ramadan ato ni mapapadalam ro na niya sabit tanong so pala mapapadalam si sagyang buto ala Lailatul Qadar nagidang kunta kaya pero wallah sabihin na inna anzalnahu fi Lailatul Qadar inna anzalnahu fi Lailatul Qadar mata natin wallah agyan kaya Quran na initurunan niya si kugawi yan niyo ko ay ito sa Lailatul Qadar Lailatul Qadri wa ma adraka ma Lailatul Qadr antum ma'unun niya katukaw ka puputurun ang Lailatul Qadr Lailatul Qadr khairun min alf shahr ay puturun ang Lailatul Qadr na kito so kagagawin niyo ko at ang barakat at tumo sumapagamalun na tumo at sumapagamal o sangkibi ang mga ulan-ulan Allahu Akbar ini tanong kailangan akasabutan tanong emanan niya na ni dalang tanong so mga kalbuhan agyan niya sumasagad ang mga alayarga ang mga oras sumapagamal ro na khairun min alf shahr tumo adi sumapagamal o tandayo niya kasangkibo ulan-ulan na upang ito nga tanong ay kapilagyan ko kasangkibo ulan-ulan na walo polo ago tulurago na mga sobra patulan ini mga doon dia kaya mabiti mo atin na makapitaro na tanong sa makapulur tanong sa walipulur ako Allahu Akbar ba makapitaro at yan na napakasalat amiyang buhay so kaya pagintaw niyan na pananga kainutan kaya na niyan na kinatay sa andun ayat nakalilin na mabay na 60 wa 70 ayat na kalunod umur tanong normal ang atong umur tanong na sumbulinan o 60 ragon agad 70 ragon nakagya mga ito tanong umur kaaya din na yan na surasul nagubati ang supun surasulullah sallallahu alaihi wasallam adud na niya na marami ko Allah mudad na niya at yakatuya Allah subhanahu wa ta'ala kulawan o mga kadim na sampur na ko mga nabi o mga rusul kaya karinaw nas kanyan ku inabi aya din ini kukur na ton wallah naguaya din ini ito na iprinari na urun wallah ini prinari na urun wallah kuriyan o kaya sugat yan aamul husn gawin ya kapaka kararantang adat ini tumutin sa ragun at kararantang adat na hayaro mapapadalan so siko suldum yan nagulan na niyo apatso karuman yan agong niyo apatso bapayan Abu Talib asira na dulo imakalilinting so kung nabita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa diyon makapagular wala man na niya na pangalan o mga mukas pagarin niya na mga kuresa o mga musyrik na minitong dumumpan na kaya kung mga pasi sa taif na pwede na pirumakan o
o mga Arab sa Taif kadairan pamakin kaudaran tari masuk panulunyan na sabab sa kapakan demar kapakan buku jarantang ada Nabi sallallahu alaihi wasallam na yakarina sabit na unanyan amarani ko Allah nagubko ko bayan Allah nagyan ko ko kay baitan Allah sa kapaka pengadapan nun sa hadapan Allah sa langit sabi ang bilong Allah upo sa Masjidil Haram natama sa Masjidil Aqsa na itong sa Masjidil Aqsa na piyaka pamadong o Allah dito ni Araj piyaka pamadong o Allah pun sa Masjidil Aqsa tama si pagbago na napis ko niya pag na napis o langit tama sa mga umanyan so mga nabi sisagyan ko tapi ko lapis anak langit tama sa mga kasulat si surga ulabiyan mereka sunyawan yan ako subadan yan ka kena ubat tagilipan kena ubat saradakal taman sa darab mataman na miyaka sunod miyaka pentaw si Ego Sidratal Muntaha na minimbitiray yan sa one-on-one doon na wasita so Allah subhanahu wa ta'ala karoon minipantang mga luksak mga pagariakan so kini panlugatan ko 5 awak ito ayaw pag-asalian nagyan ko 50 ang mga paralo ang mga waktu napapandapatinunan akala akapadir katanong Allah nagukala aramin katanong Allah subhanahu wa ta'ala ang mga umatong nabi bari kabudigagay mga tulubay tanong yung mga umur mga lulubay tanong amuri-puritan wa pagtaw serta ni muri-puri pagtaw yan kaya umatong nabi taman ko ito katalong mo bangkit na sa atin sa muslim si naging muri-puri umat pwede na pada umat ako dapat na iturun ang nabi ako dapat na iturun ang kitab kakiya tamanan so kapturun ko Allah sa hadis nagukiya tamanan so kapturun Allah sa mga kitab dia pun muri-puri umat nagukiya muri-puri ay manan yan insana nagupanulun agyang kayo apangin jalan amini gana terketanu o Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay karina sapi atete tanong Allah na sudin sunabi tanong sudin ng tanong labiwan tanong naguprawatan tanong so kiniguri sudya paging taunyan naminutong sukalbihan tanong sabab sa ayang kalbihan ang kaya mga umat na sukalay kalbihan ng Nabi agyang kaya mga umat yun yung katanong Allah Ta'ala so 50 ang mga sambayang apaliwat ko man din sa lungan alima awakto Allahu Akbar yan minimize anda sabab siya ko kaya pakapon unang sallallahu alaihi wasallam sa hadapan Allah siya Sidratal Muntaha amini minimbitiray Nabi Sallallahu sa one-on-one sirambu harap-harapan sirambu at daun pan suwasita daun pan sa Jibril na kanyang mga puno so napita na Muhammad na siya rin niya so Musa alaihi salatu wassalam ya Muhammad napitirayan hay Muhammad anto na unong inipaliwet o Allah si ko mga umat ka natinunag niya 50 mga sambuan umat sa luwan natinunag niya pero Musa ya Muhammad irji ila rabbik kasi ko kadnan ka na maanan niya na panglikaw sa Mauritius kalbadanan kakakasananan anda sabab ayaw din na sa mga umat ka nalila na ng tenggoy mura na ng kagagat na kumiya susunagitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam namin ang meron sa Mauritius kalbatan kakakasan na anini agyan ko tayo manan yan na 50 ang mga palugat ang mga sambayan nasukya pa man yan yun inibigay mo Allah ta'ala sa 50 sambayan nauriyan yan nasunyagot man si Musa na inisip tanong Musa sunagitan ang Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Muhammad anto naunun imiangin ka ko kadang natigo Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay imiangin na kanon Nabi niya na 25 mga waktu sabi mga salong tigit man mo sa Muhammad makasuy ka ko kadang na pangon niyan kaon Mauritius kakakasan kalibatan kamata na sunang umat ka na mga lulubay na kumiyasuit man sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyang nangarapan niya man si Allah sa taman sa ayat ilirun Allah sampayan nagyan na 5 ang mga waktu ko magugas sa aluman pagit man na sumagot si Musa na hindi siya numpat ya Muhammad ay taman ang napanglinga ko kadnan ka para mga umat ka natigyan na 5 na natigo mo sa kasuka upan kapiyagyan ka na 5 apiyagyan ka na 5 waktu naman niya na di penanan maraging penanan sa Ginoo mga umat na ay amin si Nabi sallallahu alaihi wasallam na diya na ikay akan sukat na nakang ubakopan
ay mana niya kasukukat na nakan apang niya koron sa kalbatan penangal 5 waktu. Yun di sabab ang niya tatap ipon sangkot wa Lailatul Isra wal Mi'raj na kaman din sa kabangkita sa dunia na niya tatap so ay buat paliwag ang mga sampayan sa sagyan kaya mga umat Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyan kayo alima-lima timan ang mga paliwag ang mga sampayan. Nah, ikadua akarina. Sa pa kataya rakatan wala minsampan mga ito tanong imapagumur na guminsampan mga lulumay tanong na guminsampan aantukan din ng unaan ang mga umat. Ayaw man yan na kadaray nun ang tanong ng mga paliwag. Nagyan kaya inisambin rakatan wala sagyan kaya mga puwasa sagyan kaya bulan Ramadan. Anto na niya pero Nabi sallallahu alaihi wasallam akalbihan o mga umat yan ako arapira nagugusagbiran nagusikiran mo niyapan ito akalbihan sisagyan kaya kapakataling mo ulan-ulan Ramadan yung kunta 5 yung Nabi sallallahu alaihi wasallam u'tiyat ummati 5 khisalin fi Ramadan lan tu'tahunna ahadun minal umami qablaha. Ini berarti Nabi sallallahu alaihi wasallam ini berarti Nabi sallallahu alaihi wasallam sisagyan kaya mga umat mga followers so 5 betabi ang mga kalbihan adudin abiganon akalbihan umyangaw na nila ng mga umat amanan na chance tanway ang mga umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini pagkakita nila kalbihan, sabab sa mga itong tanoy umo. Ako mga lulumaytan, nahuwadong pa na mga bukulaw na tanong. Adong pa na mga dadayan na tanong. Adong pa na mga tamaga karatanong sa kasundayan na inibigay niya rin tanong yan. Ay manan yan na kalbihan, kabakalo-kalo. Na manan yan na kataguan tanong sa palihara, kataguan tanong sa ay manan yan na panisakay, kapasan, kakasay, kung kakataling mo managatanong ulan-ulan Ramadan. Ato na yung paganero. Ay paganero, nagyanggot namin yan, ay tanong sa unang yung na hadith. Higyan na, lakulufu famisa'in atwabu indallahi min rihil misk. So kung susumaw, ubarapusa na mamot, sa hadapan wallah at iso kamot o kaston. Ngayon sa itanong, yung malpihin ito. Ako sa hikmar o nabi. Ngayon sa itanong sa hikmar o nabi, sa unang yung natin itong dama. Ay, ikadua ini pagkakatanong wallah subhanahu wa ta'ala akalbihan ang mga umat Nabi si kukapakataling umarakatano agyan kaya bulan Ramadan wa tastagfiru lahumul malaikatu hatta yuftiru ay manan yan na anto din ikapakataling agyan ko ito bulan Ramadan na ipagpamang ng tanudin o mga malaikat sa taman din sa dikaw mawa'igil kita Allahu Akbar, din tika, nagudi din protos, nagudi din bukulan sa mga malaikat na antig ni kapunik ulan-ulan Ramadan na sulangulangan amin sampay sisagyan kaya bulan Ramadan na ipagpumang ni sila ng mga malaikat sa pariyalaan sila o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua manang yan na ando din ikapakatanin mo o imsak ay nagigyan na sisagyan ko ito alas 4 o din alas 4 Trisi, napiyak ba nga? Nasama ito na, YouTube ni Imsa, automatic, okay? Ay, atay sabon, nakanabakirita nga nalangon na pumusar na mga oras, kamataga na ng guideline, ay, atay sabon na lalambuan tanong sa diyan ka, ay, sunna, anyali si sa hadis, na diyan ka o mga 10 minutes, siya ko tunday, o diyan ka, ang betianon so 50 na ayat, 55 na mga ayat, na inipagarangan na ka sa 10 minutes sa normal na kabatya, nahiti imsak. Kena ba di ka pangay? Asikori, anong tunap ka nga mo pigin ka? Sa tama, sa di pagbangan. Okay, nasabab, sa kiyang konto al-wiqayatu khairun min al-ilaj. Yang konto kapananangkila, kapag panangkila isi ko yung anan niya na peligro, na mas tumoto at iso gulong si ko peligro. Buat, pananangkila tanong, bubad na iyang kaya oras, naroon tanong, ay mana mataman na niya na, ay mana niya na pagkakantanong,
Pagpakain naman tanong at ang iba kasal sama ito na namin yung niya kasulso dapat ito. Yung nga yung mga pad, ang mga bago, ang mga ulama at tingiran na bidana na ditanod na ng tatagong sa ginawa. Kawan, agulitanod na ng pakarabungan sa ting. Kaaya din na aturon tanong na so itungan tanong mo so konsensya ang mga ginawa tanong. Kawan, anda man yung kapteruan sa bida, si o sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinyan kaya sa 50 ayat ng Al-Quran. Yung ka mga batya, ang batya ka 50 ayat ng jiro ka pinapida. At yung mana niya namin so, igira niya ka surai, matag opinion o api kalaya na ulama, api ang sunso mga mujtahid. Ha? Api ang sunso Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, na minis niya surang yang sugalin, amarayado, sarih, sige ko kita bago sige sunnah, mana hadis Rasulullah o dinasip ayat, na ayat ko kuha muna sa paralbi namin, kaplakag yung utamatag opinion. Ay mo pong gulalan, nagyang ko to, ay manan yan, na ad na dalilo. Ikadua, dali pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam nakatpunang kilay ko mga, ay manan yan na mga peligro. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, da ma yaribuka, ila ma la yaribuka. Palikudin ka so say nganin sesangkaw na atay ka na badi sesangka atay ka sa utak kaya pakat tinaruto pa ang kaw sesangka ro atay isa ito bayang ano ka sesangka o atay natali ay subuan ro nabi natali kudin ka ila malaya yuribo si kasung si ko say betado o di na nganin adid na sangka nun atay ka na ay ada sangka nun atay ka na ad na imsak yan. Ito batasan na ni Alim Binawa Imhamdi. Hindi rin tanwa ya, agwang kaya, at pumagusay tanong na adi iman to, ang mga pagdala, pumagusay, may pitugod na bida, api sukatap na bida, api sukadua na bida, madakala bida, ay kaya pagdala na bida, yung punta niya ka maulika, niya ka antiyor, niya ka dinasa, minipaguman si Iko, ay manan yan na mga umur tawqifiyah, mga bantuan mapifix matatangkad so hukumanon o agamatanaw nga maislan mula lang si Babalin sa Quran nagudalil si hadis agyanon hindi kalbihan ay kadua agyang kaya para si sagya kay mga umat Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kudwa kitug pama nilindra katalo sa paryalaan o Allah maabantan o Allah ipon sangkot na insa na pamandun o kapakatalong mo iftar kapakatalong mo bang sisagyan ko ta magri alin ni ka sudet agyan ko to anuman nayamanan yan na yung duit taman ay agyan ko ta pamangmin tanong sa rila kung pamangmin tanong sa rila walang mga malaikat wala nagdaan hudoy daaw mga malaikat si kumingaw na ng umat api aligyan na mga umat sibu saja kaya mga umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ipanalamatkan. Ayat kadlo. Yaqulu Allah, yuzayyinu Allah jannatahu fi kulli laylatin wa yaqulu yushiku ibadi as-salihun ay yurku anhum al-ma'unah wal adha wa fayasiru ilayhi. Ayat kadlo kalbihan aparadu special si saja kaya mga umat Nabi na umangkon din gawi, umangkon pinatala kagawi si Rasul at yun kaya ulan-ulan Ramadan na di pakipunduraan wallah pagpakilambuan wallah ta'ala sa mga kasurga diyan na di yan diteron wallah si kasurga kasayyan ayawanan yan na pamunutaka din sa kapya o ayawanan yan panbarangka kapya at pamurgo o kataido surga ino to yushiku ibadiyah salihun kamaralanit natin Allah sa mga urit na mga barakwasa ay yulko anhumul maunat wal ada ato pemplagniran si iko ningasa nabusog kamarginan akaw yung si iko dunia payasiru ilaik natugalin siran ka Allahu Akbar sudin su Allah espesyal sudin su Allah emigay sa pantuan si iko surga saya mana nak kapun perisi ko surga. Kapamur ko kata itu surga. Aparabu si ko mga umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baanan di mana? Batanon na dia patutay pa. Ate wari ko rabiya ginawata.
Agian kotua, dia buat dia apresitar kata. Oh amin, saya kah, lagi yang gaya speech. Nama lu tak begitu na parasta. Ay pendapat ka. O ay maka-apresitar ka na agian kotua na tu. Oh, saya speech. Maksud sudah tu yang apresitar. Anam, masuk man. Na pendapat ka ayat mana maka-apresitar ka na sudah presiden. Lagi-lagi presiden sa Pilipinas sa Pilipino, di pamagugol tayo makasilpilo. Apa sumatagi ang tuladan sa Davao, na hindi ka panisitan mga marana mapasang kasilpi. Ini silpi niya rin, na ini pamusta sa Facebook, wala yan, bila. Di ako saan mapasang nga Facebook na diya ka na ng parangay. Kabo ba yan, tanong ko dito? O, giya buwa kaya presita niya ka. Giya buwa kaya pangulang niya ka. Sama niya na, kumustakan niya sa malakan niya. Nayaman niya, ipakapit yan, mutuloy ka sa taman ni Mato. At na mga ginawaitan ng mga tito, mga pagalitan ng yan ang ululan na ay pandapat yung how much more amay kasulong si Rabbul Alamin, the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar ay tama na kala akapag-proud, kala abantugan, kala ay manan yan nakababaloy at tagumpia titik na makamanang o sumanan amay kasulong si Allah ta'ala. So din so Allah imapresent si kuya manan yan pagamalaka kakagyan ng masal kasi sa yung bulan Ramadan. Ito sabab ito wala tanda na kaya ginawa tanong iyang kaya mga lamba sa mga gawin. So agi sudah dapat pun tamat sa Quran. Napanyatang yung natamat niya sa Quran. Biya di diyan katamat. Kaya magkaroon ng mga subalas. Niya tamat niya. Biya din yan matamat. Na magkaroon din wala minunos na balas o sati mano niya katamat sa Quran. Ayaw pa naman yung minggulan kapagdakata wala sa mga sapulong. Na ayaw pa nakakagya. Yan po ito, wal ashru bi af. Wal hasanatu bi ashru amthaliha. Ari yung mga guriya ka na mga alim. Gusto mga alim. Yan po ito, wal hasanatu bi ashri amthaliha. So sati mana mapangkalabag amapya asimba. Na automatic kapagtakapan sa mga kasapulutakap. Na automatic manod baka na ba ito rumor ulan ulan Ramadan. Yang ano ito? Tunabaw ito. At yan ito na ulan ulan. Nasaan siya mang kanubuka mapyan at takpinwala sa kapulo. Na how much of man sisagin kaya bulan Ramadan. Kaya yan tama na yan. Akapabuntong napakalaba mga panakpan sa manan ng amal na di tanong pa pakalpas. Napaliharaan tanong sa mga oras ta. Ayay kapag ang mga kalabihan na ini punto ini special ini offer sa sadya ng mga umat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagyang ko to ada bukan si penyanganan tanong mga umat. Nagyang ko to ang Rasul sallallahu alaihi wasallam wa tusaffadu fihi maraddatu syayatin fala yakhlusuna ila ma kanu yakhlusuna fi ghairihi. Pagpetong o sunod o ulan naman Ramadan sa mga kabinasaan, mga budyo, mga pangunsi, mga galibag, mga kagastaan o mga syaitan. Allahu. Tanda na iyang ka. Niya kalalain natin din. Papatungan sa mga syaitan, mga iblis. So lango ng pangunsi kila. Lango ng budyo kila. O, siko, tundi o suldo ulan ng Ramadan. O, fala yakhlusuna ma kanu yakhlusuna fi ghairihi. Nasabab ron na amang kalibukiran asay. Tertempe ulan-ulan ang Ramadan. Lagi dugudinan ng kulaulas ito sa lakaw mga ulan. Pakay sa tanong ko mga ginatan. Amin. Inubo niya magtamya ulan yun sa magtabar yun. Ramadan na bino. Bino yan so lulut yan. Papantag mo sa kiyang kayamanan yan na politika. Yung tayo pagtungag na gigimayo. Yung lola niya sa magtabar yun sa pantag lumbat ang lanaw Kristo. Nauna kang lolo, tuwin na diyakan pagampilan so manibila ko. O, yung patay niya, naging mo ito ay manan yan, nanulot yan, mapantag ko sa dumod, siko niya ngay po sa ako. Ramadan pan, at ulo ito, kung nabaw ito sulsul, kung nabaw ito, hindi ko saitan, papatungan, so saitan. At ulo nabaw ito, ay sumugit tanusan, napiyakaduman, so Allah, napiyakaduman niya nakalahing saitan. Kena ubaya po, turun na syaitan at jin. Turun na syaitan at pun sa jin, so iblis. Kaadong pa na syaitan na manusia.
Itu syaitan na manusia. Itu niya ano isagihan ko to. Ay pero na syaitan na manusia na di kasapat Ramadan. Di kakulusan na di kapatong Ramadan. Abi asun syukuran, abi asin sakaba. Lalu sa maksiat. Kakagian itu so syaitan na manusia. Mana? Mas powerful. No brother. Ikapamina sa syaitan na manusia girani. Min balik syaitan. O di namanya hampir sa syaitan. Sabab ko nga, sabab ko adi sumpaw bagil agyong buta jin asyaitan. Ya sabut tamanan si saja buta pelindungan Rasulullah sa suratun Nasa. Qul a'udhu bi rabbin nas. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Pero dahil Muhammad, amalindung ako bukad na ng mga manusia. Kung a'udhu bi rabbin nas, malikin nas. Sulato ng mga manusia. Dito sa Allah. Ilahin nas. Min syarril waswasil khannas. Buon, kubudyo, o khannas. Ang tawag ng mga khannas, naging ito sa syaitan, iblis, khannas. Kubudyo ko niyan, ay manan niyan na. Pagpunsin niyan so, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Pagpunsin niyan. So mga puso o mga manusia. Minal jinnati wan nas. Apetid si ko mga jin, nagupit si ko mga manusia. Sama to, yakarere, ayat pero na syaitan na doon. Ino panaad na manggulaw na maasiya. Ino panaad na manggulaw na crime. Si sagyan kaya sulit, unalo na Ramadan, kaaya sa mga tuwa tumuturo na syaitan ang manusia. Nakainin sa iblis, na atong tabitiro nabi, at tusapado fihi, maradpat to syayatin. Upratong nun, sa mga kabinasaan ng mga kabudyukan, kung mga syaitan, si kumangaki. Kenapa sa mga syaitan, kung mga manusia, tabapi, katasan kay kapamutar, igura aya siukan, mabuayan yanitan, naging kaya manusia, naging kawaputan. Di pun nagkakuha ramang puasa, di pun nagkakuha apiasin tabay bilay harap, na panggulo na doon sa crime. Ino syaitan narunanan, kabab katawa sa kumpus, so mga pamikiran tanong, hinway, ati Ramadan na at naging Muslim, murana, ading gulo na, sa tiya kasisina. Aya, niyaga po so syaitan na iblis, na ayat manada magapos, nagyang buta syaitan na nafsu hawa, syaitan na nafsu hawa. Kaya kaya syaitan na nafsu hawa, na aya kapit piligruay, inutan o pong pudasa, inutan o pong pudasa Ramadan, aya kapit piligruay, na daakadin, apang gawan sa Tuhan. Inunta ko siya ko, Namrud ako sa Firaun, na aya ikatluwiran, kaadin wallah, pisilin, panggawan ko sa Tuhan, bayad mo. Mapuro, malamiti ginawa. Ginanap suha. Yung di inaniwala sa Quran. Afarayta man ittakhadha ilahahu hawa. Ino, nilay kay Muhammad. So tao, aaya niya baluin niya na Tuhan niya. Nasunap suha niya. Fa'adallahu Allah ala ilm. Natidir sa kanya ng Allah nang nakatawan niya. Upun taming talang o nagsuhawata, nakatawan ka na akia tubod-tubod kita, kaya man ang inanakan. Fakhatama ala sam'ihi, wa ja'ala ala basarihi bishawa, natutupan wallahu ta'ala so kanagiyan, na ginyang kinol, sumusariro ng mga pitiya. Nagtutupan pan, agus singgayang panwala so puso yan, sa rending na dinyang katarima. Dinyang katarima, so yamanan yan, na mga pitiya paterunon. Dito so, nafsuhawa. Sama nan, namanya kataling masuk Ramadan, na ayat itu pemesian terketanu, ayat itu perinian terketanu, ayat pegundunian terketanu, na magungkun tanu, supaya ginawa tanu kaginan number one na first enemy, the mortal enemy. Nagyan kaya ourselves, yan kaya mga ginawa tanu, na mas malapiligro di soseta. Kaya nabsuruan. So Ramadan, Dr. Ramadan, yan kaya Ramadan, na pumulungan niya na agyan kay ang mga ginawatan so mga panyakit yan. Panyakit yan so nga, panyakit yan so baya ginawa, panyakit yan so kasi, panyakit yan so kapakatiko, panyakit yan so rarangit, panyakit yan so kaguan, panyakit yan so mga plano. Akapaminasan, panyakit ka na ginawa. Kenapa panyakit si syaitan? Kamu papunto so ginipagi syaitan, siyempre si syaitan na.
bimujarrad an taqul a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dia buat aturan ka sa a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dia buat kipuron ako Allahu akbar Allahu akbar. Nami ada sa hadis Jibril sa cuma syaitan. Ay pendapat kay grabe na ito ng manusia. Apa kaya na magdang kina mutabila sa apa? Na margasi. Margala. Ubaw na maka-emanan niya na maka ako. Apa kaya tama ka na kau nasusuy sa Quran. Niya kataling si Dr. Ramadan na ayat ng bulungan niya na mala. Ayat ng sinanad niyan. Ayat ng pabas niyan. Ayat pelayaman niya na mala. Lagyan kaya mga nangatano. Dito sabab, api akan tigirtan niya. Yang tigirtan niya pun sa kaya walas 4. Nakaman dun sisa yung kutamanan niyan, nakapagbanyo sa mga. Sabab sa kiatig na tanuro, sabab sa kiatig ko sa tanong ulan-ulan Ramadan. Nagusabab sa kalbihan, wayamanan yan, nakasang kita, kapananan kita, kalak para dia, unot para dia sa Allah, giranti ka o Ramadan, giranti ka o Allah, adika dinayamanan yan, na madinib sa dayo. Di manimana ito katan Allah. Ino tanong di pakapanguasa, ang tanong mabalo yung mga tao, ang mga sasayin kita. Anto na rin penanggilan. Langan na kayo kubusan na hindi penanggilan. Langan na kayo pagpakarantas sa mga kabenar. At biya panagyan po ito kabenaran ko manauta mga kaadil. Sudin supila, nabigan Islam sa kabenar. Ano sabab? Heran po Rasulullah. O babutong tungaso, yung po tadi bukan o mga pila si kulumaan na inisapa. O Rasulullah untuk tutuma. Ino to, na isama na ng kakao. Ay ka-importante yung pila. Nasi sa Quran. Yan kaya pila na, pwede yung mga ruruni, mga nanaw na kaado. Na ay importante yan kaya pila. Nasi sa Quran. Na piyaki, pansin wala so ka-importante niyan. Na piyano tulian so pila sa isang ka-chapter. So, atin naman. Isang ka-chapter. Ay buat pindis kasun lagi ang kutemanan yan natutulan si Kopila. Ato ni mapapadala mo. Niya kaysa naso Sulaiman alayhi salatu wassalam nakagyo sa mauto nasa kanyan isulutan sa dunia. Sa kanyan ni king of the world na kutatay niya. Na lumiyaw lagi siya niya po sa mga few months ago na niya katadang talo sa hamanan niya na pangulaw niya mara agi lupa. Naadnap pa kakadera tabarin niya patut. Ay mana niya na pumunod tanong naman may pang istisqa, salatul istisqa. Dari niya patut ang man na prira. Kita mo lagi mamang ni. Tadi po terima jupang nita. Nung manis na lalabo sa. Why? Ang man na prira, tulog na kaya ang madadong nagyang kaya ranaw tanong na manamipo pa at makasudaw ang pisi. Kasama na tiyo na may tintubo. Di kaysa ka media, tayo man nanin na metros, nagyang kanan alibin, pagayon na rin pisi, agusto salam, na kung mananikaw man yan, nabakbakandano siran, kaaniran aboy di sukyat, yung binas aging eranaw tak. Naan malibri, sulang wana bundan talo si sagyan kaya lasore ko. Murang-barang na itiyo ng mga tak. Ugay na, malagin umyangan ni talo, usugan nila, piya ka uran wala. Piya ka uran wala, kakagi ang padalan sa wara. Ako pa kaya adil. Benar kada ba atau niya penay? Ang manusia, mu'min, alim, tablig. Uy, na sa mga pila, niya nga gagamo sa mga kapuiran, mga walairan. Maka pa ay sila nito niya penay. Allahu Akbar. Ino to, nasa nga suratun naman na pwede ni sa tafsirin kami panutulog. Ano yan kaysa nasa Sulaiman, nalungin niyo, kapag nisiran sa istisqa. Uran. Uy, napansin niya, natatalay nga pila. Yang pasal Sulaiman, pagi apa sendiri tu aja. Aku kesabutannya sudi terus pila, kesabutannya sudi terus bapan. Ini bicara sundu. Yuji taman nakapurun. Baraga ada tu Nabi Sulaiman. Ada bigannya nun kumiau namiau yang ada tu. Tiga Sulaiman nama ni tanu. Tiga mga kaunyan. Tidak tu. Itu tanu beli ada tanu apa mengenisa orang. Tiga Sulaiman. Kau tu pila tertalang ngapung buruk penyang Allah. Nah kesanaan ini so istisqa dia pamangginyan sa Quran. Lalu menutu nagi ya pianu Allah ini senggenya saya manangnya na putulan si sa Quran desa dengan chapter. Peprinsintannya ay upama kabigan Allah sa kabenar.
Ang koto amatan mana utak adi na kanabang pagkasuga, kanabang sisya, kanabang belas. Amay kasumalusya. Api aliyong gata. Nagu bigay sa lalangan. Nagu piyagi sa butanon, so kabulusan yan. Saan sa bulaulan yan, sige. Na ay na may kabulusan sa anong anak yan. Ay kala ay nabagayron ng Allah. Akabna. Ay kala ay nabagayron ng Allah. Apabo. Ay kala ay nabagayron. Bata bulabo sa mga Muslim, mga mimbayurantang. Kipa paratiya. Lagi tanong ang mga umat na nabi, mga barang puwasa iman, sa kaya ulan-ulan aramat. Ay kala ay nabagayron ng tanong Allah kalbi. Allah Akbar. Ito naman tanong na. Si ko Allah, muti sa bapalitan o kumaslaan sa kadnan tanong Rabbul Alamin. Pagpakailot ng tanong, sa mga pangangarapan tanong, pananarig tanong, sa mga dua tanong, sa kapamang ni tanong sa tabang, so yamanan yan na di tanong kapanumbali, so di tanong kasakripisyo, so kalakatanong si ko, aginan eight types of ibadah. Walo ang mga klase o ibadah, di ko tabi ang alwitan. Ano namiminti na ba piya inawag tanong manakalmaw? Mga kasasangkop tanong si Allah. Makagbuduran tanong. Wallah. Ano namiminti? Ababiya pan niya ko sa ulan na Ramadan. Ngamanan niya nasisira ka tanong sa babisan o Ramadan. Akasan kila, nagukalak, nagukatumangkad, naguapatutunungo. Sikukadnan ka na Rabbul Alamin. Sabat sa paparatian ka, may saysa ka, madudwa ka, natutungkuhan ka o kadnan. Ano ba sumuso mga malaikat yan? Ano ba sumuso mga manusia? Pag-account reka, kain na mala, apaparatian ka, mala at pag-account reka, adaan pilungan ka, nasukadnan ka Rabbul Alamin, nagkina ni miyak kadalamin ni taling mahikma, agyan ka ini tanong kapanguasa, sikubulan arama pa. Ika-5. يغفر الله لهذه الأمة في آخر ليلة من رمضان قيل أهي ليلة القدر قال لا وإنما يوفى للعامل أجرهم إذا قضى عمله. Anda kung din kapakatan yung mga kota muri-puri apolin po sa nagawi simulan ulang Ramadan. Na irila Allah ta'ala ko padente na diyan kay bisyo katawan sa diyan ka mga umat nabi. So langon niya sila ira. Langon niya sila. May tumalado siya na miya pardo. Miya release. Ano ini siya ko na ya Rasulullah. Inuto malekal biyan ng muri-puri gawi ko Ramadan. Malagi din ka sapul. Bupulo usawa taking 30. Tingnan sallallahu alaihi wasallam. Bagi na natigiran sa mga Lailatul Qadr, bagi na sugawi ang yako. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam adi. Bugay na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayaw man nakapatunay niya o sukay o di na balas o gumagalbag na igiram niya tunay niyan so pinggil na bagyan. Sebab sa mga tempos yan sa bulan Ramadan na piyakin paru higiran wallahu ta'ala so maapyan na gusurila yan sa kadenden umyaw na miyaw yan rusan yan na pringilan wallahu ta'ala sabab po sa kiyan pero masin yan kaya pamwasan yan sisagyan kaya bulan Ramadan sabab po at yan miyaw masualastis ay pa kauriyan ko ro na sukala iarga agyan kay abulan Ramadan na i-compare tanong sa agyan kaya piano tudwala sa Quran ubagalo-galo na ano pagpakaluto ano pagpaka bagar agyan ko ito aloyal kita si Ramadan, Dr. Ramadan adi na yung panutun sa Quran isang isa ayat pero Allah sa surat As-Su'ara watlu alayhim naba alladhi ataynahu min ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin ay ano ito panito lang kakiran ni Muhammad mana panutulan ka mga umat ka kay Muhammad. So tutulan sang kai urip ni Allah sa kata urip ni Allah ini bagay meron sa mga raragatan kami ti Allah pansala kaminha na ininterenon yan isa na inintaan yan ang kunta ni bagay ron ang mga raragatan di Allah.